Mula sa pagiging maliit na baryo ng Bayambang, isang bagong bayan ang piniling magkaroon ng sariling pagkakakilanlan. Mula ng tirahan ng mga sinaunang residente taong 1873, tinawag na Dangla ang lugar dahil na rin sa pagyabong dito ng naturang halamang gamot. Sa pagpili na makapagpakilala taong 1875, opisyal silang naging bayan ng probinsya ng Pangasinan. Bayang sinubok ng ilang mga makasaysayang kaganapan, pero hanggang ngayon nananatiling matayog dahil na rin sa pagkakaisa ng mga mamamayan. Tara, samahan niyo ako, Clarice, ang inyong hiyas ng Alcala 2024 para tuklasin ang mga kwento at maipagmamalaking progreso ng bayan ng Alcala dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Simulan na ang pasala, pumasyat sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, kalula, pumasyat sa Pangasinan, balikan ang lahat na papasaya, kalula, klasin ang taglay na ganda, siguradong mag-enjoy ka, Kalilat, Pangasinan! Para mapuntahan ang bayan, sumakay ng bus sa Cubao na biyaheng San Carlos City, Pangasinan at bumaba sa sentro ng bayan ng Alcala. At least 3 to 4 hours ang biyahe at Naabot naman sa 730 pesos ang pamasahe, depende kung ordinary ito o air condition. Sa mga may sariling sasakyan, tahakin ng NLEX, SCTEX at TPLEX, lumabas ng Rosales exit at diretsuhin lang ang Carmen Santo Tomas Road papuntang Alcala. alam niyo ba na ang bayan ng Alcala ay napakamakasaysayan, lalo na kung ang pag-uusapan ay mga nagdaang digmaan para sa kalayaan? Mula kasi nang maitatag ito taong 1875, tila sinubok na ng panahon ang pagmamahal sa bayan at bansa. Noong kasagsagan ng Philippine-American War, ang bayan ang naging lugar ng field headquarters ni General Malone ng United States Army. At sa panahong nakikipaglaban naman ang mga Pilipino at Amerikano sa mga Hapon noong World War II, ang bayan ay naging lugar ng American Field Headquarters sa ilalim ng utos ni General Jonathan Wainwright. Dito rin naitatag ang unang guerrilla combat training school kung saan nabuo ang infantry battalion. Karamihan sa mga miyembro ng batalyong ito ay mga Alcalanians na nagkaroon ng mahalagang papel sa pagtanggol ng buong Northern Luzon laban sa puwersa ng mga Hapon. Talaga nga namang kahit isang maliit na bayan, may naging malaking parte naman ito sa kasaysayan, hindi lamang ng lalawigan, bagkos ng buong bansa. Warriors naman talaga kung maituturing ang mga Alcalanians. Pero bukod sa pagiging matapang at makabayan, marami pang kwento ng nakaraan at mga kwento ng kasalukuyan na dapat nating malaman. Lahat ng yan, dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool.
Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugola, Union. Live the adventurous life with Cultura Splashway. Join us now, come on, Cultura Splashway. Cultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splashway. See you there. Cultura Splashway. Balilan Pangasinan. Isa rin ang kanilang pananampalataya sa tunay na nagbuklod sa mga taga-Alcala para maabot hanggang ngayon ang kanilang patuloy na pag-usbong. Nandito tayo ngayon sa Holy Cross Parish Church ng Bayan ng Alcala. Bukod sa bahay-sambahan, nagsisilbi rin itong tourist attraction dahil sa mayaman nitong kwento ng pag-asa. January 4, 1881 nga ito nagawa by the royal decree of the Spanish government at itinalaga si Father Eduardo Samaniego, OP, bilang kauna-unahang parish priest. Ang Relic of the Cross ay the totoong piece of the true cross from Rome. It was founded nung si Saint Helena ay nagpatayo ng church sa mismong pinagpakuan kay Jesus. And then these crosses ay itines sa isang may kapansanan na babae, matandang babae, at yung cross na siya yung nagpagaling doon ay yun yung nagpapatunay na yun yung tunay na cross. So, they were brought to Rome, tapos, ang ginawa nila is pinira-piraso yata yun, and then they were sent to different parishes, churches, dioceses. The present new church was rehabilitated during the administration of Father Eusebio Vigilia and Father Johnny Tagalikod from the year 1972 to 1977. Pagkatapos itong masira dahil sa 1967 at 1968 kasiguran earthquake. Dumating dito noong May 2nd, just the day before the feast of the finding of the cross ng May 3, 2013. Mga feast na sinicelebrate namin is the finding of the true cross, which is celebrated on May 3rd, na-integrate na dito sa town fiesta. We also celebrate the triumph of the Holy Cross on September 14th every year. Yun yung mga pinakadakilang fiesta namin sa Holy Cross Parish. So, ang Holy Cross Parish po natin is very historic po. Hindi lang po faith ang nag-grow, kundi ang kaalaman din po ng mga nagsisimba. Dahil po, ang bayan po namin ay very historical po. And nagiging way din po namin yung church na i-promote din po itong People's Park namin dahil magkalapit lang po sila. At mula noon ay naging haligi na ang The Holy Cross Parish Church sa pag-unlad ng bayan ng Alcala.
3 times a week kami naglilinis dito para ma-maintain yung mga basura naman. Every day, kukulik kami ng basura. Meron kami mga taga-bantay rin naman para i-supervise yung mga tao rito para ma-maintain naman yung park. Alcala Park po kasi is a recreational space that provides a community events, gatherings, tapos mga different activities po. Tsaka madami pong pupunta dito po sa aming park dahil nakikita nyo naman po, napakalawak ng aming park. Pag fiesta po, may mga street dancing competitions po, minsan po dito po ginaganap. Mga students po na nagpa-practice po ng mga sayaw, mga kanta, dito din po sila pumupunta. Mga pamilya po na gatherings, family gatherings po, dito din po sila pumupunta. At dito rin matatagpuan ang Teachers Park. Sa likod lamang ng Alcala People's Park ang Teachers Park. May mga nagtitinda rin ng mga merienda dito at tuwing Miyerkules at Sabado, maaaring magtungo rito at mamili sa mga tiyangge. Ang Teachers Park was built noong mga 1970s ito. It was built through the association of the Alcala Teachers Club of Alcala District dito sa Alcala, Pangasinan. And through the teachers, sila din yung nagme-maintain dito sa Teachers Park na sinasabi natin. So, it is being made through para gawan ng mga activities of the teachers such as fun run, mga activities na jogging para sa mga teachers din.
So Alcala is one of the municipalities in 5th district in our great province of Pangasinan. Ang Alcala po ay kilala sa mga agrikultural na produkto gaya lamang ng sibuyas, tabako, mais, at iba't ibang klase ng gulay. Kaya tuwing kapiyastahan po sa buwan po ng Mayo, pinagdidiriwang po namin ang Nateng Festival. Dahil po sa mga agricultural na produkto po, nakakapag-produce po kami ng mga local products tulad po ng veggie noodles. Ang tagline po ng Alcala ay Arangkada Alcala, na ang ibig sabihin ay ang pagsama-sama ng komunidad sa pagpapatuloy ng pagpapaunlad ng bayan. At we are encouraging locals na dumalo sa aming mga livelihood programs, seminar, upang mas maboost pa po ang aming turismo. Hindi lamang po ang bayan ang makikinabang, kundi sa kanilang pang-araw-araw na kabuhayan. Inaanyayahan ko po kayo na dumalo sa aming munting bayan dito sa Alcala upang tuklasin ang mga historical places po at masubukan ang iba't iba naming local products. Muli, bumisita po tayo dito sa Arangkada, Alcala. Pero hindi lang tourist destinations at historical sites ang dapat nating malaman dito sa Alcala. Dahil kung food trip at mga pampasalubong lamang din ang pag-uusapan, abay meron yan. Pasyalan natin yan dito sa Ganda Mo, Pangasinan. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kalilat Pangasinan. Who doesn't want street foods? At kung usapang street foods, hindi mawawala ang paborito ng mga Pinoy, ihaw-ihaw. Dito sa Barangay Bersamin, matatagpuan ang ihaw-ihaw. Hindi ka mabibigo sa pagpunta dahil masarap na, mura pa. Sa halagang 5 pesos hanggang 15 pesos, marami ka ng pagpipilian mula sa kanilang bestseller na isaw hanggang sa balunan, balat, Betamax, longganisa, ulo ng manok at marami pang iba.
Year 2016 po na nag-start pong mag-business ng ihaw. Dinayo po, hindi lang naman po taga Alcala, mga taga ibang din po, bayan. Siyempre sobrang saya po kasi yung kita medyo lumaki, tapos nakikilala din po yung yung hindi lang po pride namin pero pride din ng Alcala po, ng bayan ng Alcala. Libre po kasi ni Lou Janiero. Tsaka masarap dito sa Bersamin. Hindi na po namin mabilang kasi sobrang sarap. Nanood po yung marination nila. Kaya gustong gusto ko po. Sa pinsan ko po kasi yung girlfriend niya taga lang dyan po sa Santa Monica. So dinala po kami dito. Since then, balik-balik na kami. Ay, yung balunan po. Balon-balunan. At saka po yung paa. Sobrang lambot. Sobrang sarap. Babalik-balik talaga. Even it's small business po, na ihaw-ihaw, through word of mouth po. Ang dami pong nagsasabi na masarap po ang kanilang mga binibenta. Kaya dahil doon, madami pong turista na dumadayo po doon. At mas nakikilala ang aming bayan na Alcala. Bukas ang Prince Ihaw-Ihaw mula alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Mabilis magkaubusan kaya kung nais matikman ang kanilang paninda, magpunta ng mas maaga. I-try na natin ang pinagmamalaking ihaw-ihaw dito sa Bersamin, Alcala, Pangasinan. Ang napili ko ay balat at hotdog. Masarap yung pagkakamarinate ng meat and at the same time, nagko-complement sila ng suka. Hindi lamang itong ihaw-ihaw ang kilala dito sa Alcala dahil isang produkto ang dahilan na rin upang mas lalong maging matunog ang bayan. Ang aming One Town, One Product, Veggie Noodles. Dito nga sa Castañeda Street, Poblacion East, matatagpuan ang Alcala Livelihood Center and Veggie Noodle Production. Tara, silipin natin. Ang Alcala Livelihood Center and Veggie Noodle Production ay mayroon ng 32 members na nagtutulong-tulong sa paggawa ng noodles lalo na kung maramihan ng orders. Nag-umpisa po kaming gumawa ng veggie noodles noong 2009. Assisted by LGU of Alcala. And under Mayor Manuel Collado. And also DTI, the Department of Trade and Industry. Grabe yung experience. Talagang challenging yung paggawa ng veggie noodles. Then, ang kagandahan po sa amin, napasali kami dito sa paggawa ng veggie noodles ay natutulangan po namin ang aming asawa sa paghahanap buhay. Maliban po sa kalabasa flavor, gumagawa din po kami ng saluyot, malunggay, kamuti, ampalaya, and kangkong noodles.
At gumagawa din po kami ng veggie snacks made of kalabasa at malunggay, saluyot. Yung mga gulay po like malunggay, saluyot, ampalaya, kamote, sa sarili namin pong tanim sa mga farmers dito sa Alcala. Nakarating na po sa different towns, neighboring towns, dito sa Region 1, even Manila. Tapos nag-hand carry din po yung mga visitors natin, dinadala po nila sa abroad. Ang pakiramdam po namin na nakikilala na yung one town on product ng Alcala, ay very proud po kami na mga kababaihan na nag-work po dito. Tsaka malaki pong pasasalamat namin sa aming buting mayor at sinusuportahan po kami palagi. Maliban sa kalabasa, gumagamit din sila dito ng dahon ng malunggay, ampalaya at saluyot. Ang kakaiba sa production nila dito ay ang paggamit nila ng pugon sa pagluluto ng kanilang mga noodles, nagbibigay ng bahagyang smoky flavor nito. Pagkatapos nating ikat kanina, iboboil naman natin ngayon bago natin iprito. Pagkatapos ma-blanch, ready na para iprito. Hindi lang mga kapwa Alcalanians ang natutulungan ng kooperatibang ito sapagkat sila rin nangangasiwa ng mga seminar at pagsasanay sa mga kababaihan na mula sa karatig bayan at lalawigan na nais magkaroon ng pangkabuhayan. Nakakarating na po siya sa iba't ibang parte po dito po sa Pangasinan. And nakakatulong po siya sa aming bayan dahil madami pong tumatangkilik po sa aming produkto. Dahil ito po ay healthy po sa kalusugan dahil ito po ay gawa sa gulay, mga masusustansyang gulay. Kung may mga gustong bumisita po dito sa aming bayan, pwede po nilang gawing pasalubong ang aming veggie noodles. Nagkakahalaga ng 60 pesos per 250 grams pack ang mga veggie noodles kung ito ay retail at 55 pesos per 250 grams pack kapag wholesale. Ang kanilang veggie noodle snacks naman ay nagkakahalaga ng 35 pesos per pack. Saludo po ako sa mga gumagawa ng mga ng veggie product dahil po nakakayanan nila yung
yung challenge. Kasi na-experience ko sa may pagluluto. Grabe yung usok and sobrang nakakaiyak siya. Pero pag nakita mo na nga yung product, matutuwa ka kasi makikita mo yung finished product na pinaghirapan ng ating mga manggagawa. Alcala is truly an adventure. Mapapasyalan, mga nakaukit ng kaalaman at kasaysayan, at maging mga produktong tatak Alcalanians. Kaya sa susunod mong pagpasyal sa lalawigan ng Pangasinan, huwag kakalimutan sa inyong bucket list ang aming bayan, Alcala. As someone who is an introvert and rarely go out of the house, I had the opportunity to get to know my hometown, Alcala, which led me to learn new things about our town and gave me so much realizations. One of this is the rich history of our municipality, which is very significant up to this day. Even though it is a small municipality, I believe that it has a lot to offer when it comes to tourism. I had fun visiting different locations and witnessing how veggie noodles are made. And among all the places I've been, the production of veggie noodles really touched my heart because I have the opportunity to experience the process firsthand. And as Ahiyas ng Alcala 2024, I hope that we should continue to support this kind of livelihood programs in our municipality. I believe in the saying, give a man a fish and you feed him for a day, but teach him how to fish and you feed him for a lifetime. This way, we are not just helping our fellow Alcalanians in providing food on their table, but also it can create more job opportunities, and also we can promote the tourism of our town and our beloved Pangasinan.